office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Luna's Secret File. Si Luna na mayroong boyfriend na pinagkatiwalaan niya ng buong buo, pero sinira ng kanyang boyfriend ang tiwalang ibinigay niya rito dahil ayun, meron palang kafubong at ang masaklap, nakabuntis pa. Nung una, tinanggap nung secret file sender natin. Kaya lang eventually, hindi na rin niya kinaya. Kaya't nakipaghiwalay na siya. Siya na lang daw ang iiwas, siya na lang daw ang lalayo. Kahit mahal na mahal niya raw si Jay at ramdam niya rin ang pagsisisi nito ni Jay sa nangyari, pero masakit para sa kanya na habang ginagampanan ni Jay ang parte nito bilang ama ng bata, kailangan nandyan lang siya. So sana raw balang araw, makapagsulat uli siya sa atin para ibalitang maayos na ang kanyang puso. So pakinggan na po natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Darwin Russell. Minsan, ang pagiging vulnerable natin sa pagtitiwala, sinasamantala ng ibang tao na merong masamang intensyon. Tama lang ang ginawa mo, Luna. Nahiwalayan ang boyfriend mo dahil mahirap ang makihati sa atensyon ng isang taong may responsibilidad sa iba. Yun lamang po. Love you, DJ Rocky. From Darwin Russell. Ang tiwala kasi ay isang regalo. Kapag ibinigay mo ito sa isang tao, nasa sa kanya na lang kung iingatan niya to, or babaliwalain, or sisirain ito. At kailangan sa taong nakapagbigay ng tiwala na yun, marunong siya kung karapat dapat bang bigyan pa ulit ng tiwala yung taong sumira nito. Eto naman ang sabi ni Chris Moraga. Hi DJ Rocky. Hi. Good afternoon guys. Para sa ating letter sender na si Luna. Luna, tama yung ginawa mo. Palayain mo ang sarili mo sa taong yan. At kahit pa mahal na mahal mo yan, di niya talaga deserve yung kagaya mo. And I believe meron taong nakalaan para sa'yo na kayang ibigay yung pagmamahal na kaya mo rin ibigay. Alam mo yan. So, pero believe talaga ako dyan sa ex mo. Grabe yung ginawa niya, no? Pinagsabay niya kayo. So, napakasakit talaga nun. Pagka in-imagine mo yung ginawa niya sa mga panahong magkasama kayo. At ang pinakamatindi dun, nangangako pa siya na yung iniisip mo malabong mangyayari. Yung pala, nangyayari na pala. So, you don't deserve that man talaga. So, good luck sa'yo and I hope makamove on ka na. And ganoon naman talaga ang buhay. So, ingat lagi. To DJ Rocky, God bless. More power. Bye. Thank you so much, Chris Moraga. Actually, nakakaasar yun.
Yung sasabihin ng tao na hindi mo dapat alalahanin to. Huwag kang mag-worry tungkol sa taong to kasi hindi ko to papatulan. Kasi nagkausap na kami nito. Tsaka malabong-malabo eh. May anak yan eh. 3 pa nga, iba't ibang lalaki. Tas malaman-laman mo, yung sinabi niyang hindi niya papatulan, pinatulan pala. Tapos nakailang beses pa pala. Nagkaroon pa talaga ng relasyon. Kaya hindi mo rin alam kung paano ka lulugar ngayon sa pagtitiwala sa tao. Kasi minsan, wala ka namang makita talagang senyales. Basta-basta na lang mangyayari, doon mo na lang malalaman. Ang masaklap dun, minamahal mo siya ng tapat na totoo. Ikaw naman, minamahal ka niya, pinagmumukha ka niyang tanga. Anyway, eto naman sabi ni Charles Sancho. Siguro kaya ako nananatiling single dahil sa may lumalandi na namang isang lalaki na lapit ng lapit sa isang single parent subalit may sarili namang jowa. At siguro kaya season of forgiveness ngayon, kahit gumawa ka ng sariling kasalanan, hindi ka pa rin nagkaka-regret. Gulo, no? By the way, DJ Rocky, correct ko lang sa adlib mo kaninang 250. Si Laika Gairanoid po yung ka-birthday ni Miss Karen Davila. Ay, oo nga, si Laika pala yun. Thank you sa pag-correct sa akin. Hindi pala si Aura. At least magkatunog lang, tsaka 2 syllable lang din naman. Charot with arot. Thank you. Eto pa sabi ni Mayumi. Good afternoon, DJ Rocky. Para sa akin, mas magiging maayos ang puso mo, sender, kung iiwan mo na talaga yan ng tuluyan at hindi ka nababalik pa. Wala ka nang dapat patunayan na pagmamahal kay Jay. Niloko ka niya, girl. Girl, niloko ka niya. Pag nagmamahal ka, hindi ka dapat nasasaktan ng ganyan. Dapat masaya ang puso mo. Tingnan mo, kapag bumitaw ka kay Jay, grabe ang peace of mind na ibibigay niyan sa'yo. Take it from us na galing sa pagiging broken pero naka-move on. Sa umpisa lang yan masakit, pero kapag nakabitaw ka, grabe ang peace of mind and self-worth na ibibigay niyan sa'yo. You deserve more and you deserve love, Luna. God bless. Bumitaw na siya. But that is just the first step. Kailangan panindigan yung pagbitaw. Dahil may mga araw na gugustuhin mong bumalik at kumapit ulit dun sa kamay na binitiwan mo. Darating at darating yun. Lalong-lalo na kapag kinukonsumo ka na ng pagkalumbay, ng pag-iisa mo. Pero kailangan mong maging matatag. At kailangan mong pakaisipin at huwag mong kalimutan yung nagawang malinong taong yun. Alam ko mahirap siyang gawin dahil minsan mas na-overpower ng mga good memories yung ginawang kasalanan sa'yo. But if your values aren't aligned with the values of that person, plus it's your non-negotiable, then I don't think kailangan mo pang i-entertain yung thought of going back to that man. Eto naman sabi ni Miko Lim. May comment ako. Buti na lang nung nakakatagal ka sa ganyang sitwasyon. Kung sa akin po yan, ako, nung nalaman ko palang na nakabuntis na, hihiwalayan ko na yan agad. Buti na lang loyal ako. Ako lang to, yung palaging naloloko. Aww. Sabi ko nga sa inyo, bakit hindi na lang po magkatagpo ang mga taong loyal sa loyal? At bakit hindi na lang din magkatagpo ang mga manloloko sa manloloko para quits-quits lang, wala pong naaagrabyado? Sa mga manloloko, bakit hindi na lang kayo din magjowa ng manloloko? Para walang agrabyado. Huwag po kayong jojowa ng matino kung manloloko lang din naman kayo. Eto naman sabi ni JLU. Relate ako sa SF sender. But we're both girl ng Pasko. Pero mas masakit yung sa'yo, Ate Luna. I hope all pains in your heart will be healed in the soonest. Shoutout DJ Rocky sa girlfriend kong walang ginawa kundi matulog, pero loyal. And sa mga ka-schoolmate ko sa Philippine Normal University Batch 1 year 2023 to 2024. Yun lamang po from JLU.
Uy, thank you so much, Jaya. And sana nga, mag-heal na yung puso ng ating secret file sender. Ito pa sabi ni Bernard Laurejas. Magpapakaama yung ex-boyfriend mo? Sana, hindi na lang talaga niya ginawa. Pabati na lang po sa Laos Group of Companies sa 3 San Fernando, Pampanga. Maraming salamat, DJ Rocky. Ang dami pa pong nag-comment sa secret file natin for this afternoon. Eto na naman po, binigyan na naman tayo ng secret file na ito nang ika-overthink natin. Minsan to nga secret file na to, diba? Parang feeling ko, woo! Parang, my gosh, nakakapagpa-overthink sa atin. Yung tipong parang, ano kaya mangyayari kaya to sa akin? Naku, imposibleng hindi mangyari kasi nangyari nga sa ganito eh. Yung ganun ba? Sa totoo lang, we cannot really control people around us. We cannot really control everything, everybody around us. Wala tayong control sa lahat ng nangyayari sa buhay natin. But what we can control is our mindset. The way how we respond to things. Na kapag may binato sa atin yung tadhana o kaya pag may nangyaring masama o may nangyaring maganda, alam natin kung paano tayo magdedesisyon, mag-aaksyon o magre-responde doon sa nangyari. So, it applies to relationships. Oo, ibibigay mo yung tiwala mo dun sa taong pinili mong mahalin. Ganon din dapat siya sa'yo. Nasa sa kanya yun kung iingatan niya, sisirain niya, o babaliwalain niya, o poprotektahan niya yung tiwalang ibinigay mo. Nasa sa kanya yun. Kung sakaling hindi niya ingatan yun, then you have to know what to do. You can never really tell. You just have to trust yourself that you know what to do and you know what's best for yourself when that shit happens. Kapag klaro sa buhay mo, kapag klaro sa puso't isipan mo, na hindi mo gusto yung klase ng relasyon na meron kang kahati, na ikaw buong buo kung magbigay, tapos yung taong pinagbibigyan mo, pinag-aalayan mo, hindi pala buo sa'yo. Or maaaring buo sa'yo, pero buo rin pala sa iba, kaya nga merong nabuong iba. Charot! Wedarot! So, yun. Ikaw na bahala. You have to reassess. Buti na lang yung secret file sender natin nagising. Kaya, beware din sa mga taong nagsasabi na, wag kang mag-alala. Kaibigan ko lang yun. Wag kang mag-alala. Makikitulog lang sa bahay yun. Wag pa kampante. Baka may naghubaran na ng pante. Charot! Wedarot! Hindi, basta practice the mindset of let them. Alam mo yung let them? Oo. Kung magloloko, let them. Kung magloloko yung mga tao sa paligid mo, let them. Kung gawan ka ng masama, let them. As long as alam mo kung paano ka aaksyon kapag may ginawa sa iyo. That's it. You trust people around you, but you have to trust yourself that you know what to do when shit happens. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakdera@gmail.com. I gotta say, BRBS and Bathroom Break, you are still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1. Sa mga malulupit, manggabang, sa kakalsadan, 90.7 Love Radio. This is
Lunas.